Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hello mga bata! Ako nga pala si Kuya Bull. At ako naman si Kuya Bulito. At kami ang Payagbag Brothers. Handa na ba kayo sa isang masaya at kapanapanabik na pag-aaral? Kung oo, halina kayo at tuklasin natin ang siyensya dito sa Broad Age! Tama, Kuya! Gawin mo! Napakainit naman, Kuya Bull! Oo nga, Kuya Bull ito eh. Di na masarap yung pagsipsip ko sa BJ. Bakit, Kuya Bull? Kasi naman, kanina matamis to, ngayon matabang na. Natunaw ata yung yelo. Alam mo ba kung bakit natunaw ang yelo? Bakit? Tara, halika tuklasin natin ang siyensya sa likod nito. Sige, tara. Ano ang kayang likhain sa tulong ng anghel? Heat may be defined as the energy transit from a high temperature object to a lower temperature object. An object does not possess heat. The appropriate term for the microscopic energy in an object is called internal energy. So in other words, or in simple words, heat is defined as the flow of energy from high temperature to lower temperature. And originally, an object does not possess heat, or which means wala naman talagang heat, energy, ang isang bagay, kundi meron siyang tinatawag nating internal energy. At itong internal energy na to, kapag na-influence siya ng temperature, either mag-increase or mag-decrease, at nag-flow na siya from high temperature to lower temperature, yun na yung tinatawag nating heat energy. The SI unit for heat is equal to joule, or we could write it as capital J. Calculating the heat energy required to supply or remove to change the temperature of the substance, we shall use this equation Q is equal to mc delta T, where Q is the heat energy, m is the mass of an object, C is the specific heat of an object, and delta T is the change in temperature, where delta T is equal to the final temperature minus the initial temperature. In this equation, we can also notice that it shows the relationship between the heat energy and the change in temperature, which, as you can see, they are directly proportional, which means that if the heat energy increases or the Q increases, the change in temperature must also increase. So C is the specific heat capacity, and it is defined as the amount of heat per unit mass required to raise the temperature by 1 degree Celsius. The SI unit of C is equal to joule per kilogram degree Celsius. So different types of materials have different kinds of specific heat capacity. We will show a table which shows all the specific heat capacity of different objects. So we'll now move to phase change. Phase change is just the transition of an object from one phase to another. For example, the transition from solid to liquid or from liquid to gas. Phase change, the heat energy required for a phase change, we can use the equation Q is equal to mL, where m is the mass of an object and L is the latent heat. Latent heat is defined as the heat absorbed or released as the result of phase change. So if this Q, or if this heat energy required to change the phase of an object is positive, then this heat is added to the system. And if it's negative, then it is removed from the system. So this latent heat, we have two types of latent heat. We have the latent heat of fusion and the latent heat of vaporization. Latent heat of fusion is the heat required to change a substance from solid to liquid, while latent heat of vaporization is the heat required to change a substance from liquid to gas. So usually, yung latent heat of fusion, ginagamit yan madalas sa mga sa mga ice. Yung kapag yung ice ay tutunawin mo, gagawin mo siyang water. And latent heat of vaporization, madalas siyang na-apply from water, gagawin mo siyang gas, which is
water to gas produces steam. So the SI unit for latent heat is joule per kilogram. And as you can see, it's different from specific heat capacity because specific heat capacity has a degree Celsius and latent heat doesn't have, because the energy required to change the phase of an object does not require any temperature. So different materials also have different kinds of latent heat. So we will show a table that shows this type of materials. Hello mga bata! Ako pala si Kuya Pablo Jobs, ang boy next door na Broward Angel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa init o ang tinatawag natin na heat. Para lalo natin ito maintindihan, mayroon tayong bisita na nagmula sa Masbate. Ang pangalan ay Blue Corner Jack Oliver. Ay mga bata, ako nga pala si Jack Oliver. At ngayon, tututuro ko ang heating curves for water. So kanina, ang problema nila ay kung bakit natunaw ang yelo. So kasi ang yelo, nagsisimula siya sa negative na temperature. Ibig sabihin, below zero siya. So kunwari, negative 80 siya. So since may init, aabot siya hanggang zero. Pagkatapos, magkakaroon siya ng constant change. Ibig sabihin, yung change ng temperature mo dito ay zero. Ngayon, para makwenta mo kung gaano siya kainit, ito ay given ng ganitong equation. MILF or MILF. Ha? Anong MILF? Mali ang iniisip nyo. Ang MILF ay yung latent heat of fusion or yung energy na kailangan mo para yung ice mo maging tubig. Tapos, ang susunod na mangyayari dyan ay matutunaw na siya, pero tubig na siya. Naintindihan nyo ba? Opo. Kaibigan nyo at gabay. Archangel, hatid niya ay saya at kulay. Hello mga bata! Para mas lalo nating maintindihan kung ano ang heat, tayo ay magsasagot ng sample problem. Ako nga pala si Burarat, ang matalinong daga. Matalino man, nagkakamali din. Ngayon, magsasagot na tayo ng problem. How much heat be absorbed by ice of mass 720 grams at 10 degrees Celsius to take it to liquid state at 15 degrees Celsius? Ngayon alam na natin, maaari na nating sagutan. Pero bago natin sagutan, burahin muna natin ang tanong. Burarat, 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 burarat. Ngayon, magsasagot na tayo. Given ang mass ng ice na 720 grams o kaya 0.72 kilograms. Given rin ang initial temperature nito na negative 10 degrees Celsius at final temperature ng water na 15 degrees Celsius. Ngayon, papakita natin ang transition ng ice kung paano ito maging tubig. Nagsimula siya sa negative 10 degrees Celsius at mapupunta sa 0 degrees Celsius. At dahil dyan, magkakaroon siya ng phase change dahil matutunaw muna siya. Then, saka ito pupunta sa 15 degrees Celsius na kung saan ito ay tubig na.
At dahil dito, magkakaroon tayo ng tatlong Q. Ito ang Q1, ito ang Q2, at ito naman ang Q3. Ang Q1 ay mass ng ice times C ng ice times delta T. Ang Q2 ay mass ng ice times latent heat of fusion o kaya mas kilala sa tawag na MILF ayon kay Kuya Jack Oliver. Ang Q3 naman ay ang mass ng ice times C ng water dahil naging tubig na siya times delta T. Ngayon, magsasagot na tayo. Ang total ng system ay Q1 plus Q2 plus Q3. Magkakaroon tayo ng formula na ganito. Ngayon, ipapasok na natin ang mga values. Pero mamaya na ang units dahil masikip. 0.72, 1,220, delta T na 10 minus 0, mass ng ice na 0.72, latent heat of fusion of 333, plus mass ulit ng ice, C ng water, at delta T na kung saan ay 15 minus 0. Pag ito ay kinumpute natin, nakakakuha tayo ng 300.95 kilojoules. Ayan mga bata, nakita nyo na ang sagot. Sana may natutunan kayo. Ano mga bata? Nakuha nyo ba? Madali lang, di ba? Tara na't burahin na natin ang problem. Burarat, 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 burarat. Paano mga bata? Ano mga bata? Nag-enjoy ba kayo sa episode ng Burart Angel? Anong part ang pinaka-nagustuhan nyo? I like that too! Ikaw, Kuya Bull, anong part ang pinaka-nagustuhan mo? Ang pinaka-paborito ko doon ay yung milk. Eh, ikaw, Kuya Bulito, ano po ba ang pinaka-paborito mo sa episode natin? Gusto ko rin yung MILF. Dahil doon, lalo ko naiintindihan bakit tumatabang ang BJ. Dito na nagtatapos ang episode ng Burart Angel. Hanggang sa muli!